Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo.
mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. Sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Daw! Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seriously. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Rockies
Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet! Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit natin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagbalak na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Pundol ay... Opia Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay Hopya, baboy. Opia. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama, tama.
Tama, kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Okay. Ang susunod na salita ay... Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaing pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta.
Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush.
Chino! Hoy, ikaw na kinikilig sa kalandian mong wala namang kayong commitment. O yan, totoo yan. Meron kayong tawagan na mapababy man yan na me at D o di kaya honey bunch. Pero hindi naman kayo, 'di ba? Walang label. Ang tanong, yang kilig mo hanggang kailan? mahal! 안녕하세요, 김치노입니다. Ay, sinasabi ko sa inyo na Wednesday na malapit na mag-weekend입니다. Malapit na mag-weekend. Makakapagpahinga na tayo. Oo. At syempre napapakinggan mo, nakakasama mo at nalalasap mo ngayong 6 p.m. Oo. Walang iba kundi ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino, makakasama mo ako 6 to 9 tayo. 6 to 9 p.m. Ako ang iyong makakasama, malalasap at talaga nga ng mga katuwang mo sa mga paghihintay mo dahil rush hour pa, di ba? Katuwang mo sa paghihintay sa pasahero mong nagpin ng location pero hindi naman doon nagpapasundo. Uy, relate yan di ba? Minsan na yan yung mga common na talaga nga namang nakakalito sa mga pasahero. Kayong mga pasahero dyan, this is for all our drivers, lalo na sa mga Grab driver, Green GSM, InDrive driver. Kung saan kayo nagpin, i-make sure nyo parang responsibility rin natin to bilang pasahero na kung saan natin pinin. 'Di ba? Ang lokasyon, doon tayo maghihintay at doon natin i-expect ang mga Grab driver or ang mga drivers natin na pick upin tayo. Hindi yung iikot-ikot pa sila. 'Di ba? Ikaw nga ayaw mong pinapaikot-ikot ng taong minamahal mo. Ayaw mo nang pinapaikot-ikot ka ng taong hindi ka naman mahal. Siyempre sila rin, 'di ba? Sundin lang natin kung saan kayo nagpin, 'di ba? Anyway, mahal. Minsan sa panahon na kung saan ikaw ay naghihintay, ang tanong diyan hanggang kailan, 'di ba? Hanggang kailan ba ako maghihintay? Hanggang kailan ba ako magpapakaengot, 'di ba? Kaya tonight, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ayokong maghintay ka sa wala. Kaya ngayon si Kim Chino, bibigyan kang liwanag kung hanggang kailan ka lang dapat maghintay. Kung worth it ba hintayin yung tao o di kaya pinapaasa ka na lang niya. Diba? Tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy. Opo mo na si DJ Kim Chino. Ibibigay ko ang 3 signs na dapat mo siyang hintayin. Wow! Napakahuwaran mo naman maghintay. O, ito na mahal. Una, dapat maghintay ka kung clear siya or clear sa kanya na gusto kanya. 'Di ba? Usually yung mga ganyan meron lang talagang inaayos. Pero yung clear or parang assurance na at the end of the day willing ka maghintay, sinabi ko na mismo na maghintay ka, may aayusin lang ako. Okay lang maghintay doon kasi meron ng go signal, meron ng clarity na hanggang dito, sige maghintay ka, ayusin ko muna to. Ano ba yung mga inaayos? Pwedeng personal issues, career, o di kaya nagpapagaling pa siya. Di ba, it will take time pero gusto ka niya. Ayaw niya lang maging shock absorber ka ng kanyang mga trauma sa buhay. Di ba? Pwede rin galing sa breakup. Wag mo muna akong landiin. Wag muna maging tayo kasi hindi pa ako okay. Kakaiwan lang sa akin ng jowa ko. Give me 3 months. Pwede. Pwede, di ba? Pwede. Kapag ganun yung sa kanya na mismo nagsabi. Siya na mismo nagsabi na maghintay ka pero may timeline. Maghintay ka or manghingi ka ng timeline. Mag-request ka ng timeline. Kung binigyan ka 3 months, then so be it. Landiin mo siya ulit after 3 months. Why not? Malay mo maging kayo na, di ba? Green flag yan. Green flag yan kapag nag-set ng timeline. Pero kung sinasabi niya, maghintay ka dyan, pero hanggang kailan? Yun yung tanong eh. Hanggang kailan ka maghihintay sa taong walang kasiguraduhan? Pero kung may timeline, pwede. Maghintay ka hanggat kaya mo. Di ba? Anyway, mahal, isa pa lang yan sa senyales na worth it hintayin o dapat ka maghintay sa taong nilalandi mo ngayon.
Si Kim Chino ay meron pang 2 bala. At syempre, huwag kang lilipat ng radyo. Kapag lumipat ka ng radyo, magsiselos ako. Anyway, mahal, manatili lang katutok. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito.
Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, Tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa OORAD. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Carbs on Tukwan! Kabayan. Pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami ka
Napakalambot nito. Masarap din itong isaw-saw sa kape. Sa mainit na kape. Ano, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang
Pwede Maaari mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nangunguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa.
Pag hinahabol na zombie. Pag hinahabol na zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ha? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call. Morning Teats! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go.
Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this Kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! go! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Sunita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ay, buhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga, Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used anyway. Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na, nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Ay! Huwag ka pala! Hindi daw lahat. Huwag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. More. Sige. Sige, Ganyan. sige. Todo mo na Todo sige. na Okay na natin yan. to. Alam mo, okay na Kailangan yan. performance Okay na level, yan. okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat sila. Porkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, durugin mo like Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay! Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin! Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob.
Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand lang. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom na Ano okay, what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na? Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yeah. Ay, Wag. Ito Okay, na. pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, Gano'ng kadami? my spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Last! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Durugin na naman. pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In the... okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Haha! Again, Josie songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. Hindi halo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one, Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko.
Dali. Hello po. Di ba sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ako ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. At, di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo lang? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma.
Tapat ka mo, tapat. Tapat po! Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pinita lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Kahit nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayaway ka sa camera. Taway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing? Eh, ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to, pero parang 45, oh. Mahal mo ako nito, ma. Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakain po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasal lang po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Sige ka sa camera. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang
skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan.
memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio, Metro's number. Love Radio. Basic! What if kaya single ka para ka pala talaga sa DJ? Hi mga mahal, good evening. Oras natin 7:22. Naka-live na tayo sa TikTok at Facebook. At dahil meron pa akong oras para i-check ang comment section, pupunta na ako sa aking live. Ay, hindi nyo pala napapakinggan yung music ko. Kasi makaka-copyright tayo sa FB. At magsama. Kamusta ang araw ni Kim Chino? Kami po ay meeting day namin ngayon sa Love Radio team. Dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Good evening! Happy Wednesday! Nag-aaway, aalis tayo. Hi Queen! Hi Ana Lorraine! JP! Hello! Hi Grace! Hi Gloria! Uy, nandiyan na si Tien! Hi Tien! Ganitin mag-ano kahit di pa si Titan dyan. Uy, by the way, mahal, meron kami Love Radio app. So kung wala kayong radio dyan, pwede kayo makinig at manood sa Love Radio application namin. Available yan sa Google Play Store at App Store para naman sa mga iOS users. Para anytime, anywhere, napapakinggan mo at napapanood mo ang favorite radio DJ mo. Oh. O dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, alis tayo sa tunay na mundo. Uy, by the way, hangover every Thursday yan, 4 p.m. Ay nako, dapat nyo abangan. Hangout with your favorite artists. Wow. Bukas na yan. Thursday na bukas. Galing mo pala kumanta, Kim Chino. Totoo ba yun? Na kapag maganda raw magsalita or speaking voice ay okay din daw ang pagkanta. Hindi ko alam eh. Anyway. Hindi pa naman ako magsasalita sa ere. Pero, ang spicy opa nyo na si DJ Kim Chino ay nominado bilang Male DJ of the Year. San yan? 7th VP Choice Awards. Akalain nyo yun, napasama tayo sa nominado. Anong gagawin? Ipakita nyo na mahal nyo ko. Tawag kayo ng tawag ng mahal, hindi nyo ako binoboto. Iboto nyo si Kim Chino. Para manalo naman tayo dito. O sa mga nagtatanong sa FB, nakikita nyo na dito ang ating VP Choice Awards website, www.vpchoiceawards.com/webvote. At pwede nyo ring i-scan itong QR code sa FB yun Puro kayo ganyan. Inuto nyo na naman ako. Hi Rochelle, hi Ann, hi Ana Lorraine, Kim, hello. Aiza, hello. Madel, hello.
Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Sa tunay na mundo. Sabi ni wait lang. Chino! Kimchi Chino! Opa. At nagbabalik na ang spicy opo mo na si DJ Kim Chino para ipaalam sa iyo ang mga dapat mong tandaan kung ikaw ay naghihintay sa taong hindi mo pa jowa. Karamihan sa inyo, ang hilig nyo maghintay, hindi naman talaga sinabi. Ang hilig nyo maghintay sa taong hindi naman kayo kayang mahalin. Kaya tonight sa ating Chinitok, usapang pag-ibig mula sa spicy opo mo na si DJ Kim Chino. Oo. Ibibigay ko ang 3 signs na dapat mo siyang hintayin. Ito yung sinasabi natin na palatandaan or marker na talaga nga namang pwede mong hintayin yung tao when it comes on relationship, when it comes... Ano ba yung dila ni Kim Chino? Nabubulol. When it comes to relationship and love. Kaya naman sabi ko kanina, dapat maghintay ka kung sinabi niya mismo. Ito yung sinabi niya na clear na gusto ka niya. Clear din na may inaayos lang siya. May mga taong ganyan eh. Hindi pa ako ready pero wag ka mag-alala. In time at kapag ready na ako, pwede na tayong magbembangan. Hindi, pwede na tayo maging jowa. Ayun yung ibig ko sabihin doon. May mga taong kailangan muna ng space, kailangan muna ng oras para pumasok ulit sa relasyon. And kapag sinabi niya yun, pwede kang mag-request and at the same time mag-demand ng timeline. Gaano katagal ka ba maghihintay? Gaano ba ako katagal maghihintay para makuha ang iyong oo? O di kaya, gaano ba ako katagal maghihintay para maging tayo? Manghingi ka ng timeline. Mamaya pinaghihintay ka pala niya na 5,000 taon, di ba? Buhay ka pa ba nun? Hindi, may mga tao kasing kailangan ng time para mag-heal or kaya career. Wait lang, ayoko muna ng love life kasi need ko ma-promote. Mapapromote ako in 2 months tapos pwede na tayo mag-jowa. Di ba? May mga ganon. May timeline, ibig sabihin may planong papasukin ka sa kanyang... sa kanyang puso o sa buhay. Di ba? Green flag yan. Green flag yan kapag sinabi niya mismo and at the same time clear when it comes on timeline na pwede kayong magjowa. At ang pangalawa, mahal, ito na nga pangalawa, pwede mong hintayin ang tao kapag consistent ang effort niya sa'yo kahit hindi pa kayo official. Uy, may mga ganito na kung saan hindi kayo, wala kayong label pero pinaparamdam niya na ikaw lang. From time to time, ikaw lang yung kausap. From time to time, ang bilis niya mag-reply. Oh, pwede kang umasa sa ganyan. Kasi nakikita mo na ikaw yung priority kahit hindi pa kayo. May mga ganyan not unless super ekspertong manluloko yan. Diba? May mga ekspertong manluloko na talaga nga naman mabilis pa rin mag-reply sa'yo pero marami pala kayo. Diba? May mga ganong talented. So it's for you to find out na lang kung manluloko talaga yan at kaya niya mag-multitask na marami siyang kabit. Huy! Hindi, pero kapag consistent naman, ito yung sinasabi nating may communication, may reassurance, walang tinatago sa'yo. Usually kapag nagde-date kayo, di ba? Kapag nagde-date kayo, pasensya ka na. Huwag mong titignan ng cellphone ko kasi may ka-chat ako. Yung mga, kaya, wag ka mag-chat sa akin ng ganitong oras kasi meron akong trabaho. Ay nako, yun yung mga sketchy. Yun yung mga hindi worth it hintayin. And at the same time, manloloko na naman yan.
Kaya mag-ingat-ingat kayo. Pero kung consistent siya when it comes on giving you peace of mind, huwag ka mag-alala kahit hindi pa tayo, sa'yo lang ako. Huwag ka mag-alala kahit hindi pa tayo, sa'yo lang titigas to. Titigas? Ano ba tumitigas pa? Titigas ang aking paninindigan na ikaw ay mahal ko talaga. Ilusot mo pa, Kim Chino. Ewan ko mo sa inyo. Oy, speaking of patigas, nagpapabati pala sa atin, taga-Tarlac siya. Shoutout natin si Ian Day Bajo. Oy shoutout sa iyo at sana ikaw rin ay may matigas na puso para magmahal ng isang tao lang. Wow! Ganyan si Kim Chino eh. Isa lang talaga nga namang sobrang saya na. Isa lang kaya ng mahalin pang habang buhay. Wow! Kala mo talaga. Anyway, mahal. Hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino. But for you na talaga nga naman nakikinig sa radyo, pwede nating i-continue ang ating harutan sa FB Live o TikTok Live ng 90.7 Love Radio Manila. Doon tayo magkulitan. Doon natin i-extend. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hi, mahal! Sa mga gusto magpabate, kunwari nakikinig kayo, ayan, para hindi tayo makopyright. Well, for those nakikinig talaga sa radyo at nasa biyahe, usually nasa biyahe yung mga nagpapabati kay Kim Chino, message nyo lang ako sa DJ Kim Chino page ko. Tapos sama ko kayo sa Adlib. 'Di ba? Naitawid mo 'yon. O naitawid ko na wala talagang memo from our boss. Wait lang, mahal ah. Saan? Saan pumapasok? So, anong gagawin natin? Wait lang. Wait lang, mahal ah. Ba't ang cute mo tumawa? Anong cute na naman? Uy, maraming salamat. Bumoto na raw ako. Maraming salamat, mahal. So, kailangan actually, timeline. Timeline ang sinasabi natin dyan. Kung maghihintay yung tao sa'yo or pinaghihintay ka ng tao, tanungin mo kung hanggang kailan. At dun mo malalaman kung kaya mo maghintay. Pero kung sa kanya na mismo nang galing, di ba? Give me time. Give me 3 months. G. Ganun yung mga linyahan kung gusto mo talaga yung tao at gusto ka talaga ng tao. Kung ko ba sa inyo, ang hilig nyo sa mga taong hindi naman kayo gusto. Uy, maraming salamat sa mga nag-hearts ha. Maraming salamat. And also, mahala, bukod kay Kim Chino na nominado ng Male Radio DJ of the Year, ang istasyon ko po, ang mahal na mahal kong istasyon na Love Radio Manila or 90.7 Love Radio Manila is also nominated sa VP Choice Award. So please do vote us as well bilang FM Station of the Year.
Maraming salamat po in advance. Isabay nyo na ako, mahal. Isabay nyo na yung boto kay Kim Chino at isabay nyo na yung boto sa Love Radio Manila. Ha? Pag nanalo tayo dyan, meron tayong paraffle. What? Magpapabigay si Kim Chino ng brief. Brief na gamit. Ni Boy Dot Dot. Uy, DJ ka na pala. Oo, DJ na ako. Maraming salamat sa mga nag-hearts. Lumilipad ang inyong mga puso. Maraming salamat at sana maging pera na lang yung mga nag-heart sa akin. Diba? Ipaparapol mo yung sarili mo. Ipanalo nyo muna ako. Pag-usapan natin yung raffle na yan. Oo, baka pwedeng date. Kapag nanalo si Kim Chino sa BP Choice Awards, Male Radio DJ of the Year, isasagot ko ang date. Wala kayong problema, wala kayong gagastos yung pera. Hatid sundo ko kayo, pati toll, pati gas, ako bahala. Nakaboto na ako sa iyo, pati na rin sa stasyon. Ay, maraming salamat, Christine. Hi, DJ Kim Chino. Hello, mahal. Jacket, pwede ba jacket din? Oh? Sige, paparaffle din natin ng jacket kapag nanalo ako sa VP Choice Awards. Every 8 hours po yung mga free vote. Paano bumoto ng libre? Every 8 hours siya. 8 hours. Pwede kayo bumoto ulit. Maraming salamat. Mapagpalang gabi, maayong gabi sa inyong tanan. Oo, guys, pwede nyo i-download. Katulad ng sinasabi ni Mary, guys, pwede nyo i-download ang VP Choice Awards sa Google Play Store. Uwi ka na? Uwi na naman to. Ito na naman si Boy Pindot. Sama. Uy! Ito. Hindi naman ako yung nag-on. Hindi ako yung nag-on. Nagalitan na ako pagpasok ko doon kanina. Kaya pala napapakinggan. Naku, na-copyright na naman tayo nito. Na-copyright na naman tayo. Sino ba nag-on nito? Sino nag-on? Mag-usap kung sino nag-on. Ako, wala akong pinipindot na iba. How to be a radio broadcaster. Napakadali lang. Mag-audition lang kayo. Sama. Uy, gabi. Done voting na Kim Chino, sabi ni Alexander. Namimiss ka na niya. Nakikita ba kung ilan na yung boto? Hindi, no? Sa app pwede makita? Or sila lang may visibility? Actually, first. Ako rin, hindi pa ako. Rinig! Kami siya! Kami? Wait. Rinig ka! Turuan mo! Anong app yung ina-download? VP Choice Awards! Download ko na! Narinig daw nila, hindi Rinig pa po. Paki-download. Ayun! Ayan sabi nga sa Love Radio Manila page. Gawin mo! Kasi sarili mo yan, hindi mo sinusuportan. Hindi nakaboto na ako. Every 8 hours pwede. Hanggang kailan yung botohan? Hindi ko rin alam. Itong nominado nyo. Boy, Dot dapat alam mo to eh. Nominado ba si Boy Dot? Kakapasok lang yan. Naririnig ka. March 14. Mas alam pa ni Dot. March 14 ang end ng botohan. Wago kaming linlangin. Ito kasi si Boy Pindot. Kung ano-ano na naman pinapabasa sa akin. Hindi mo nga ginagawa. Iboto yung sarili mo. Tapos ako pa sinili. Ano nangyari? Ba't hindi mo alam ko, tinitignan ko lang kung alam nyo talaga. Sige, buksan mo yung app. Buksan mo ngayon. Gulo, matatraffic ka sana. Kahit sabihin mo matraffic ako, matatraffic talaga ako. Pero ikaw, hindi ka mabuboto. Ang ingay nyo na naman. Labas mo nga yung Dot yung kanina. Yung alin? Yung alin? Labas si Dot kanina eh. Pili ko si Papa P yun. Si Papa P. Nandiyan pa ba si Papa P? Ay, wala. Nakalib yun
Tama yan. Pakain nyo to. Pakain daw. Ano pa? Babastos talaga ng mga to. Si Boy Dut. Yung tawa mo talaga nakakatanggal ng pagod. Mas natatanggal pagod ko kapag binoto nyo na ako. Ako nga ako ng boto every 8 hours. Wow! Paki-influence pa. Ay, sa mga nagtatanong sa Facebook mo, naka-flash na. Scan mo nga yan. Ngayon, ginagamit ko nga pang monitor. Meron tayong monitoring. Hindi nyo nga mabigay. Iba. Ito yung sa Love Radio lang. Ito. Dapat pwede rin kayo mag-flash ng comment section ko sa personal. Kaya mo na yan. Hindi ko tuloy mapakita kung paano. Dinownload ko na nga yung app eh. O tapon mo muna to. Kung ayaw bastos ang... Kanino? Kanino yan? Ba't mo hinawakan? Tama mo muna. Grabe, makahawak ka ng hazardous waste. Dugyot mo talaga. Ay nako, dugyot talaga. Sino ba yan? Ayan. Buti ba yung station ko? Hello, mahal. Tanggal na pagod ko. O, diba? Ganun dapat. Kailan ba gagawin yung awarding? This March na yun. This March na yung awarding. Ipanalo nyo muna ako. Nagre-request yan. Ipanalo nyo muna. Nagre-request Oo. Ang ingay ni Boy Pindot. Di ba ang ingay? Akala mo talaga. Umalis naman. Oy, aside from Kim Chino, nominado rin po ang Love Radio Manila, 90.7 Love Radio Manila. Bilang FM Station of the Year. Sabi ni Boy Pindot, sobrang bait ko raw kaya karapat dapat nyo raw ako iboto. Diba? Alam niya yan, alam niya naman talaga yan. Tawan-tawa. Uy, maraming salamat sa mga nag-share ng live ha. Maraming salamat sa mga nag-share ng live, repost ng live natin. Maraming salamat. Wednesday na mahal, 2 days na lang. 2 days na lang weekend na. 2 days na lang weekend na. Download ko yung app. Uy, maraming salamat. Opa, ano yung sa'yo? Download ko yung app kaso hindi ako maalam sa mahal, napakadali lang pagka-open mo ng VP Choice Awards. Pupunta ka lang sa wait. Ito, inopen mo yung VP Choice Awards. Tapos pupunta ka sa People, yung star sa baba, under Entertainment, Radio and Music. Tapos, pipindutin mo lang yung Male Radio DJ of the Year. Nandun na. Nandun na si Kim Chino. Nakaganon ng headset. Napakadali. Every 8 hours yung free votes natin. Sige na nga, mahalo na. Diba? Ganun lang ka-basic. Ewan ko ba sa inyo bakit hirap na hirap kayo? Muli ang inyong lingkod, DJ Kim Chino ay nominado bilang Male DJ of the Year sa VP Choice Awards. Ang pagboto nyo ay isang pagbibigay ng pagmamahal kay Kim Chino. O kapag binoto nyo na si Kim Chino, screenshot nyo, isend nyo sa DJ Kim Chino page ko. Papasalamatan kayo at mag-chat na tayo. Ang nagpa-shoutout sa atin, kinikilig ako sa shoutout mo. Ito naman si Ian, tuwan-tuwa po. Yung mga done voting, yung mga bumoto na, yung mga tapos na bumoto, isend nyo yung screenshot kay Kim Chino. Dali, isend nyo sa Facebook page ko para malaman ko kung talagang bumoto na kayo. Hello, mahal. Good evening. Good evening, mahal. Hi, Irene. Shoutout sa iyo. Ipaparaffle mo ba si Boy Dot? Paparaffle natin si Boy Dot. Single na single si Boy Dot at kaya niya raw umakomodate ng 3 babae.
Kaya niya raw makipag-date. Eto si Boy Dot Dot ay merong motor. Alam nyo na, mga may motor, di ba? Ang Troyki. Kapag nanalo si Kim Chino bilang VP Choice Award sa Male DJ of the Year, bibigyan kita ng jowang mas matanda sa iyo. Kapag kausap ko kayo. Tapos iboboto nyo lang ako, hindi nyo magawa. What? Nagtampo. Nagtampo yan siya. Mahilig ka ba mag-road trip? Sakto lang, kapag hindi traffic, okay naman actually, totoo, okay naman mag-drive, okay lang mag-road trip kapag hindi traffic. As a driver, hindi okay mag-drive kapag traffic. Sa wakas, tsempohan ko rin yung live mo. Uy, maraming salamat, mahal. Pabati naman si Matthew. Hi, Matthew. Pang 16 votes ko na. Uy, maraming salamat, Joyce. Buti pa si Joyce, naka 16 na eh. Dan na mahal. Uy, maraming salamat, Ashanti. Ang ganda ng pangalan mo, Ashanti. Shout out. Uy, maraming salamat. I-send nyo lang sa akin ng screenshot para mapasalamatan ko kayo sa... O sige, mahal. After ng live, kakain ako sa labas. Saglit. Ba kami nagchat-chat na naman sa... Talaga ba? Alam nyo, minsan may mga nagsasabi, akala ko mo matanda ka na, Kim Chino, kasi sa radyo boses matanda raw ako. Pero sabi naman ni Oshawott, na para bang Pokemon ka ba? Sabi ni Oshawott, in love yung nanay ko sa boses mo. Talaga ba? Ano ba boses ni Kim Chino kapag nasa radyo, anong tunog? Done with the vote, sabi ni Joseph. Maraming salamat. Mananalo yan siya. Uy, maraming salamat sa pang-uuto sa akin. Shoutout naman, mahala, sabi ni Igerine. Ganda rin ang pangalan ni Igerine, ha? Lalo na kapag tumatawa ka. Maganda po voice nyo. Talaga ba? Hindi, kapag kasi kami, kunwari personally kung ikaw yung nagsasalita tapos naririnig mo yung sarili mo, syempre hindi namin ma-appreciate. Kumbaga hindi namin alam, not unless yung iba magsasabi na okay yung boses mo Kasi hindi naman lahat ng radio DJ maganda talaga ang speaking voice. 'Di ba? May dilig ka na naman. Papadilig. Oo, magpapadilig ka na naman. Hashin. Pakita mo muna to, Boy Dot Dot. Yung mahilig magpadilig sa jowa. Ang bango tignan ng bibig mo. Mabango talaga, lalo na kapag What? Yan ang itsura ng laging nadidiligan gabi-gabi. Sana all may jowa at inuuwian. Diba? Hiyang na hiyang, Ano skincare mo? Wala. ASG. Hindi pwede sabihin. Huwag ka tatamad-tamad. Sige. Huwag ka tatamad-tamad, Shane. Ano ba itsura ni Boy Dot Dot? Boy Dot Dot, ano raw ba itsura mo? Wait lang, magpe-face reveal si Boy Dot Dot kapag hindi ka nakapag-face reveal. Kapag na-regular na siya. Oo. O kapag na-regular na siya. Kailan ba regularization mo, Boy Dot Dot? Hindi. Hindi niya rin alam regularization niya. Baka hindi na to magpa-face reveal. Pwede ba magpa-picture sa'yo? Oo naman, pwede. Di kompleto gabi ko kapag hindi kita nakikita. Uy, maraming salamat, mahala. Follower mo ko since pandemic days. Ngayon, DJ ka na. Uy, maraming salamat.
Thank you, thank you. Maraming salamat. Actually, mahal. Ikwento ko pa. May oras pa ba ako magkwento? Wala na, 56 na. DJ din ba si Boy Dot Dot? Ano bang ano mo dati, Boy Dot Dot? First job mo ba to? Second niya to. Saan ka ba dati pumipindot? Saan ka ba dati namiminger? Sa mga nurse daw siya na Ang bastos si Boy Dot Dot. Ang bastos. Namimindot daw siya ng mga nurse. Ano si... Ang bastos si Boy. So namiminger, ibig sabihin. Ano ba trabaho mo dati kasi? Editor ka ng mga nurse? Uy! Saan? Censored. Sa Japanese daw nagtatrabaho si Boy Dot Dot. Oo, editor. Editor pala siya. So, madalas daw censored. Amastos. Ikaw ano first job mo? Dati ako sales. May magta-time check na ako, Boy Dot Dot. Maabutan na naman tayo. Mamaya marinig tayo ng boss natin. Anyway. Hindi, may live ka rin sa kabila, di ba? Magla-live. Masya, sige na nga, mahal. Maraming salamat. Pero wag kayo mag-alala, 9 p.m. pa naman si Kim Chino, kaya tumuto kayo sa 90.7 Love Radio Manila. Oo, but for now, end live muna tayo. Censored, hindi ako censored, hindi ako Japanese. Yamate! But for now, end muna tayo ng live. Wag mong i-zoom kasi may tigyawat ako ngayon dito. Anyway, maraming salamat, mahal. Bye-bye. Bye. Bye, mahal. Salamat. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba?
Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo.
Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya.
Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Pundol ay... Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lang ang titikman dahil pero ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Ano Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay
magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulikal ka. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Hanggang sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Pahimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. Anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede diba yung puti? Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Metro's #1 Love Radio. Buzz!
sake! And yes, mga mahal, nagbabalik na ang Spicy Opo mo sa radyo na talaga nga namang kinukonsinti kang hintayin ng taong hindi ka pa sigurado. Hindi, ang sinasabi ko naman dito, mahal, may mga pagkakataon na kung saan kailangan mo talagang maghintay at meron din namang worth it hintayin. Diba nga? Kaya nga yun yung pinag-uusapan natin sa ating Chini Talks, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opo mo na si DJ Kim Chino. At diba nga sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang 3 signs na dapat mo siyang hintayin. Talaga nga naman. Asang-asa. Ito na, recap na tayo. Sabi ko kanina, mahal, dapat maghintay ka kung sinabi niya mismo. Ito, sinabi niya with clear intentions, with clarity, di ba? Clear siya na gusto ka niya, pero may inaayos lang siya. May mga tao talaga na kailangan munang ayusin ang sarili, ano pa ba, ang career, pwede rin na mga pinapagaling niya muna yung trauma niya. So that on his or her next relationship ay talaga nga namang ready na siyang magmahal ulit. So kapag sinabi niya yon, definitely okay lang. And demand a timeline kung hanggang kailan. Para at least alam mo kung hanggang kailan ka maghihintay, yung hindi ka maghihintay sa wala. Since klaro naman na gusto ka niya, 'di ba? Magbigay ka naman ng timeline kung kailan tayo pwede maging magjowa o ready ka na pumasok sa relasyon. Ganon kasimple, 'di ba? At ang pangalawa naman, mahal, sabi ko rin kanina, maghintay ka kung consistent ang effort niya. Ito yung sinasabi natin na kahit hindi man kayo, wala pang official, wala pang commitment, pero araw-araw ka naman niyang kausap. Pinaparamdam niya na ikaw yung priority niya. Pinaparamdam niya na may possibility at pwede talaga maging jowa kayo. Definitely, hindi ka option at kino-consider niya na or malapit nang maging kayo. Pwede na yan, di ba? Kasi kung may actions naman at ikaw naman sa sarili mo nararamdaman mo kapag pinapaasa ka lang not unless ikaw talaga ay engot. 'Di ba? Kung ramdam mo naman na talagang ikaw lang yung kinakausap, mabilis naman mag-reply, 'di ba? Meron naman talagang oras para sa iyo. Definitely it's worth waiting for sa taong meron talagang interest din sa iyo, 'di ba? At ang pangatlo at panghuli, mahal, maghintay ka kung pareho kayo ng long-term goal. Ito yung sinasabi natin na date to marry. So kung aligned kayo na date to marry ka, date to marry din siya, definitely it's worth waiting for. So hindi ka na magta-trial and error, hindi ka na titikim sa iba, di ba? Hindi ka na makakahanap ng taong lolokohin ka na naman ulit. So at least may alignment kung saan kayo patungo. Marahil hindi pa kayo, pero ang maganda dyan na aligned kayo sa long-term goal nyo is kapag naging kayo, definitely will lead to wedding at talaga nga namang kayo na panghabang buhay. Diba? Yan ang problema ngayon sa mga tao Date ng date para tumikim. Pero dapat nagde-date kayo para makilala and at the same time mag-invest sa taong makakasama nyo hanggang pagtanda. Ewan ko ba sa mga to? Roropok? Gusto lagi tikiman? Ano ba kayo mga karinderya? Hindi, mas masarap mag-invest sa taong gusto ka rin at sigurado sa'yo, di ba? Kaya sa mga naliligaw dyan, hindi pa alam kung sino ang karapat-dapat para sa kanila, ay sinasabi ko sa inyo, baka kay DJ Kim Chino kayo nararapat. Huy! Diyos ko po, sa radyo pa naghanap ng jowa tong Kim Chino na to. Anyway, mahal, gusto ko lang palang sabihin na maraming salamat sa suporta nyo kasi po ang 90.7 Love Radio Manila ay nominado sa 7th BP Choice Awards bilang FM Station of the Year. Pwede nyo po kaming iboto. Punta lang kayo sa BP Choice Awards. And also, ang inyong lingkod si DJ Kim Chino ay nominado rin bilang Male Radio DJ of the Year. Kaya naman isama nyo na ako sa pagboto nyo ha. Ipanalo natin to.
Siya mahal, ako'y sisibat na, pero wag kayong mag-alala, susunod na po sa akin si Rocky Terra at Titangelo sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Salamat, mahal! Metro's #1 Love Radio. Basic!